Magandang araw po sa inyong lahat mga kapatid. This is Mama Jen. So today we are gonna cook for our family and our ulam is Bicol Express. So tara, let's cook. Ginayat ko na po yung garlic, onion, and ginger. And of course, sinugasan natin yung baboy. Wala tayong gagamiting ano yung bagoong. Kasi akala ko binagoong ang baboy ang gusto nila eh. So hindi pala. My version of Bicol Express. Nagisa tayo ng sibuyas, garlic, and of course, ang isusunod na natin dyan ay yung ginger, which is really my favorite. Favorite ko yan, especially kapag inaano ko rin siya, yung tinatanim. The more na bigyan mo ng malaking tanim, malaking luya ang lupa, ang observation ko, malaki yung ani mo. That's my observation also. And now, so balik tayo sa pagluluto, nag-segue tayo sa pagtatanim. Ayan, nilalagay na natin ang aking baboy na nilinis. Pag nilagay mo siya, of course, ihahalo mo siya dyan sa ginisa mong onion, ginger, and garlic. Okay. So, pagkatapos mo siyang ihalo, itatakpan mo yan, and you'll wait until lumabas yung kanyang sabaw. So, hindi na natin gagamitin, remember yung bagoong kasi my version of Bicol Express. Okay, so iyan na po. Lumabas na ang kanyang sabaw. Good. And at that time, aanuhin na natin siya. Lalagyan na natin siya ng patis. Okay, binaba ko muna kasi hindi ko pa pala hawak ang patis. Ayan na po. Nilalagyan ko na siya ng patis. Konti lang kasi masarap sausawan ang patis na may sili. Kapag sa Bicol Express, di ba? Okay, mababawasan syempre yung sabaw niyan, pero meron pa yan. Sa personal, meron pa yan eh. Okay, tapos nilagyan ko siya ng gata. Ang importante po, pag nilagay natin yung gata, iintayin natin siyang maluto. Ang ibig ko sabihin pag maluto, yung parang lalabas na yung manti-mantika niya. Okay, gets nyo po ba? Okay, so by that time, naglagay na ako ng sili kasi, di ba, Bicol Express nga, maanghang dapat. Pero, pinagpa-practice ko na si Papa Leo na kumain ka maanghang. Gusto ng mga anak mo na maanghang, okay? So, at ni Mama Jen, of course. Ayan na po, medyo, yan na, nag-aano na yung mantika niya, lumalabas na. So with that, I hope po talaga magluto po tayo for our family. Especially kung meron naman po kayong ulam sa bahay. Okay? Thank you so much for watching. God bless us all and happy cooking! Ang lambot ng pork, ang sarap, promise. Try nyo to. Ang sarap. Hindi nyo pagsisisihan. Thank you for watching. God bless us all and happy cooking!